Have a good day everyone! Muling nagbabalik sa inyong harapan ang diwata ng Camarines Sur. Diwata ng Camarines Sur na nagsasabing kapag nakakita ka o nakahawak ka ng itlog na pula, maalat yan. Kapag nahawakan mo itlog na puti, white label yan. Kapag nakapa mo ang itlog na brown, don't panic, it's organic. Kabog sa shirt ah! Organic! Kabog sa shirt! Panipak! Kabog sa shirt! Huwag ko na kung namin ka nagdaganyan. Kagad na. Kuya John! Isang bagsak. Ayos. Parang ano ka ngayon? May kakayo ba? Ano? Amo? Hi, Kuya Jason! Hindi ko nakilala ng pupunta. Sabi lang. Kuya, gawin mo lang, Kuya Jason. Ang dahilan ng susi. Nagulat na yun. Hindi, nung pag-alis ko, Oo. nakalimutan kong iba-iba anong sa kanya na yung Ng susi. kape. Hindi ko alam kung kanino yun. Doon ko nilagay yun na may saging. Oo ni. Magsida oras ako sa kaanap. Kalmado ka pala kapag sa Sino wala? morning. Oh, pag morning, Kuya. Active ako kasi nagkape ko. Ah, yan ba yan? Hindi niyo ako nagulat. Pagka ano? Mamaya lang. Pagka Kuya, minsan, kape. pagka minsan ano? Mag-jogging tayo. Amoy! Para ko gawin tulay. Tanggal tayo ng ano, kahoy. Ayan. Tapos sila, kagat yun, aanil yun anong biga. Ayan yung kahapon na inano ko. Ginawa ko anilyo, tapos yung iba na natira tinapos na ni Vince. Ayan, tingnan nyo na lang sa channel nila. Ayan. Bagyo yan! Bagyo, pagpag-asa. Itong kabila, wag muna. Ayan po, tanggalan natin kahoy. Hindi magtatabas si Kuagatcho. Ako sana pinapatabas ni Kuagatcho, kaso yun nga, di kaya ng kamay ko talaga. Buhay ka tayo. Ito? 20. Ay, yung 20 ito.
Sipag talaga niya, ano? Ano ang pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Kilo. Ha? Kilo. Tilo? Tilo? Kilo. Nagnganganga. Bugs! Bugs, si Kuya Pulo. Ay, hindi niya daw ako papahirapan, Kuya. Gwen, Babae na nanliligaw, ayaw. Oo nga. mag-i-start na daw siya, Gwen. Magano? Pag napanood mo yung ano na yan, yung mag-i-start na daw yan. Bakit, Kuya? Ay, tatay pala. Ay, Kuya. Kailan mag-i-start? Mag-uumpisa na daw eh. Alam mo yung Tatay na tatawag ko. Alam mo yung tunay na pangalan ni tatay? Hindi pa. Oh, ano yun? Kian card. Kian Carl. Wow, ang pogi na rin tatay. Kaya, Kian Carl. tawagin na natin siyang Kuya Kian Carl. Oh. Kuya Kian Carl. Kian Carl. Ano ba yung tunay na pangalan na alam eh? Pula. We? Wait, sinabi ko na ba? Ganda ng pagkabigkas. Diyos. Na aso! Mukhang kabayo. Kabayo daw. Ala na. Pag yun napikon si Kuya Pula. Ay, si Pula, di ba? Banal na banal, no? Pero tinago mo yung susi ko. Pula, may nag-comment ka doon. Doon Buti tayo sa buti na daw susi. hindi ka pikunin. Hindi. Ay, sabi ko kung mapipikon siya, talagang bakla siya. Ay, malapit na yan si Kuya. Malapit lang. Mabakla. Tita Red na nga ang tawag ko dyan. Ito, Tita red. Red. Dang. Nung nakita mga hapon, pawis na pawis talaga ako. Oo nga, kakahanap. Bumalik ako doon. Tapos bumalik ako dito. Tatlong balik. Guys, ano paliwan, Oo. palinawon mga kamera. Oh. Alam mo guys, nyo guys, Ito. umalis ka sa ako kahapon na. Gawa nung masama yung pakiramdam ko. Ngayon, yung susi pala ni paring Jason, isinabit ko doon sa may saging. Nung pag alis ko, hindi ko, ay nakalimutan kong ibilin kay Pula na yung susi ni, ano, kasi hindi ko alam kung kaninong susi yun, basta yung susi na doon. Kaya, paring Jason, sorry. Pero hindi ko naman talaga tinago yung susi. Pinaggilid ko lang gawa nung di ba nagkakain tayo doon dito. Talagang tinago mo lang. Hindi nga. Sinadya. Blooming pati oh. Ate Jenny. Hindi ko nga tinago. Di ba, kahapon malungkot siya, ngayon blooming na blooming. Ay, syempre. Sinadya yun Ate Jenny. Ano kaya dahilan? Kasi wala pang usog. Wala pang usog. Kahapon na usog. Nausog ako kahapon talagang sama ng Pati-pati daw, pakiramdam. ano. Nausog Pero ako. supog-supog. Ano pa yung pinaka-energy ko? May daw. Wala po ba? Wala pa. Maaga pa kasi. Tapos anong gagawin niyan dun, Kuya? Yung baluktot si tatay nung bakal. Para dun sa biga, paikot na po. Eh. Sobrang. Ayaw. Hindi dito man. Ano na lang? Ano na lang ano? Sige, di ba na pag Bitawan ka na? Oh. Idirito pala ito dito eh. Sa tiri. Oo. Ganda na po ng bahay oh. Magdadalawang linggo pa lang ata. 2 linggo tayo no? Wala pa. Dalawa pa lang yata. Dalawa. Tingnan nyo naman yung nagawan po namin oh. Yan po. Yung nagtatanong po yung saan yung bintana. Sabi walang bintana. Yan po yung bintana mayroon na po oh. Ito po yung bintana 2. Kasi ito rin. Kasi dito po yung harap niyan. Kaya yung bintana dito. Saka dyan sa harap na yan. Ito naman yung pintuan palabas. Kung halimbawa mayroon ditong dirty kitchen, pwede. May labasan po dyan. Yan. Labasan.
Tapos dyan, wala na siyang bintana sa gilid na yan. Dito lang po sa harap. Ayun po, tinitik-tik ni tatay yung poste para makano yung kabilya, yung bakal. Ay! Alam na pag nakabiga na. Tama. Tatay? Magbibili pa yata ng isa. Ah. Para makainis eh. Pag bukas, ulit. Ito po. Ito yan lang. Apat na. Tapos na. Tapos flooring. Ayan, dire-diretso yung tik-tik ni tatay. Kasi tatay na lang po nagtitik-tik kasi yung pabalik-balik yung maga po ng kamay ko. Yan na naman Kapon okay na siya. Tapos kanina naman pag-gising ko magana naman. Yan. Grabe. Pinahilot ko naman na siya Tapos sa gilid pa to yung yung parang tumagilid. Lalo kagabi mga bandang alas 2 ata nagising ako. Kumikirot-kirot. May lugluto sa Doon sa paliko baga meron. ano, pagbuko. Oo, papuntang sa Grada. Dalawa yung luglugan doon. Sila din kami nagkakain yun eh. Tik-tik. Sobra. Pati pala yun, titik-tikin. Pati yun. Kabila. Yan, ganun din kasi na sobrang ata yung buhot. Oo. Ninibilan natin, sabi ni Bikinti. Uy! Wala. Nagkape ko, kuya. Nagkape kasi ko, sorry. Nagkape ba? Walang nervyos. Wala. Mamaya. Napakasipag mo ngayon. Ngayon. Bakit kaya? Charis. Maaga kasi ko. Maaga ba? Ay, pangalawang araw ng Maaga. Maaga. Kaya magsisipag tayo. Parang Sipag pangbawi sa timpa ko. Kanina pa walis ng walis Pre, ganun talaga. Oo. Dapat palaban. Palaban. Lahat sa lahat ng bagay ko yan. Dapat palaban lagi. Dapat ikaw din, palaban. Pirmi. Laban na Lagi. laban. Dapat. Tingnan yung muna, pahinga muna. Baba ka muna. Mainit. Hindi rin ito ah. Itaas po tayo, itaas. Dapat sa baba.
Still hook. Still hook. Still hook. Still hook. Still hook na yun. Gaano kadalang ang kadala? Ang minsan. Tilok ka rin. Tilok ka rin. Right? Hindi nyo, ayos na ba? Ayos na? Right? Hangin na po ang... May tinanong pa yan. May tinanong pa lang ko na. Yung sinabi, yung tinanong. Ha? May tinanong si Nanay Pula. Na? Sabi niya po lang yan, naglunga ko ng babae. Sabi niya? Ang sabi ko naman, Meron doon? Ano? oo, ang sabi ko naman, ba't sa pagpinapanan ko siya ngayon, hindi makahanap? Ang pipiliin ko, anak ng manananggal. Manananggal ng ano? Sa labas ang gawin dito. Tanggal siya. Sa labas, may using yung... Tanggal ako. Tanggalan kami. Sa labas ng taon. Tanggalan kami. Tuwing ating gabi siya. Patong, patong. Ganyan. Ay. Tumatak na eh. May sinabi ka daw? Ha? Sinabi ka? Baka malakas yun dito. Ah, lupit talaga ni tropa. Ano, kumusta yung ano?
pakiramdam mo na kasama ka ng team na trabaho? Masaya ka? Masipag po ito. Ano? Tropa. Mabilis magtrabaho. Mali ba yung kinuskusan? Kain ka lang, kain. Palaban si tatay. Kain po tayo. Alayain mo sila. May cellphone ka? Palaban yan. Hindi, walang cellphone. Sayang, di mo mapanood yung mga kasama mo may cellphone. Tayin mo. Ganun pala? Hmm? Pala yun? ka ng cellphone. Di sabihin mo, panoorin mo ka mo yung vlog nila. Nanonood ba sila? Sabi ko, papalo nila yun. Oo, nanonood na sila, di pa? Anong klaseng palo? Para makita ka. Pampadil? Sabi ko, Follow. Subscribe. Toyo lang. Lalaki na. May bagong baseball. Flex ko lang. Yan si nanay tsaka si ano badit. Parang dituan. Hi, hello. Kagad na. Kuya John! Isang bagsak. Ayos. Parang ano ka ngayon? Ano? May kakaiba. Ano? Tumingin ka sa likod mo. Ah, Grabe mo makatawa! pakilala ka naman. Grabe mo makatawa! Pakilala ka sa kanya. Pakilala ka. Ay, ako nga po pala si ano. Lalong sisipagin yan. Ano ah? Kasi Ganda ng damit ko dito. Bakit? Ano ka sa... Nay? Ano ka... Asa din na? Ano ba, Loy? Saan kaya nagpalit? Wala pa man sa... Di ko malimutan sa Di pa man nag-visit. Nagwa-warning. hello, Nay. Nay, Hello. Sabi na pala ni Kano. bakasyon po. Tara. Musta? Maray. Perming buhay. Hindi pa pwede advance. Pandugtong pa. Ba't kailan birthday mo? Sa darating pong halalan. Hindi nga, kailan birthday mo? 26. Ngayong buwan? Di advance, happy birthday. Belated na. Ano yung kamay mo? Nag-orar? Sabay kong Nag-register. Registered na? Ah, yes. Registered ng ano? Registered. Nagpa-registered pala sa anong munisipyo si Badit. Uy, ito, dala namin kay Nuna. Wala pa man sabi sa'yo. Walang pasok? Walay. Ano, kulang be? Tama. Kulang Sila Badit. Dumalaw. madali na. Dugtungan mo na lang ang magkahoy. Dungo. Palagi babalik pa rin sa yakap mo Kuya! hanggang sa huli. Ngayon na lang po ulit ako nakita sa vlog ni Kuya Jong. Kaya nga ano? Tagal kasi. Kaya Kuya Jong. Oh! Di pa. Yan po maglalagay kami tatay nung ano, mga anilyo yan sa biga. Anilyo. Mabubuo kaya. Mabubuo kaya.
Pak! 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 Have a good day everyone! Muling nagbabalik sa inyong harapan ang diwata ng Camarines Sur. Diwata ng Camarines Sur na nagsasabing kapag nakakita ka o nakahawak ka ng itlog na pula, maalat yan. Kapag nahawakan mo itlog na puti, white legon yan. Kapag nakapa mo ang itlog na brown, don't panic, it's organic. And I thank you. Kabog sa shirt ah! Organic! Kabog sa shirt! Panipak! Kabog sa shirt! Wag ko na ko namin ka nagdadayan, di mo niya.